Hello, hello mga kumare! Welcome sa ating panibagong kabusgan na pwede mong pagkakitaan. Today, gagawa tayo ng Korean cream cheese garlic bread at kung interesado ka, just keep on watching. Para sa ating unang sangkap, kailangan natin ng 1 cup ng maligamgam na gatas. Ang gamit ko dito ay evap, pero pwede kayong gumamit ng fresh milk. And then 1/3 cup ng asukal. Pwede nyong dagdagan, depende sa panlasa nyo, pero para sa recipe na ito, ang 1/3 cup ay sapat na. So, imimix lang natin yung dalawang sangkap na yan. At pag natunaw na yung inyong asukal, pwede na nating ihalo yung ating yeast. So, magdadagdag ako dito ng 2 teaspoon ng yeast. Ang gamit ko ay active dry yeast. Pwede kayong gumamit ng instant na yeast. Pero pag active dry yeast ang gamit ninyo, kailangan nyong gawin yung method na ito, i-bloom natin siya for 15 minutes. Pero kung instant yung gamit nyo, hindi nyo na kailangan gawin yung prosesong to, diretso na yan sa pagmamasa. So, mix lang natin hanggang sa ma-dissolve and then cover and bloom for 15 minutes or hanggang sa ma-activate yung ating yeast. Kung bago ka sa aking channel, hello! Make sure to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. After 15 minutes, magdadagdag tayo ng 1 teaspoon ng vanilla sa ating yeast mixture, tapos maglalagay din tayo ng isang itlog. Medium egg yung ginamit ko dito, and then ihahalo lang natin yung mga sangkap na yan hanggang sa maging well blended. At pag nahalo na natin ng mabuti, itatabi muna natin sila dahil imimix naman natin yung ating dry ingredients. Sa dry ingredients, kailangan natin ng 3.5 cups ng all-purpose flour o kaya bread flour. Pero ako, mas gusto kong ginagamit yung all-purpose flour dahil mas malambot yung tinapay pag ito yung gamit. And then, 1 teaspoon ng asin para pangbalanse sa lasa ng ating bread. Tapos, ihahalo lang natin yan. At pag nahalo na natin yung mga sangkap na yan, pwede na nating i-combine yung ating wet ingredients or yung ating yeast mixture. So, ang unang ginagawa ko ay hinahalo ko muna gamit yung aking spatula or sandok, at pag na-absorb na ng harina yung aking tubig or liquid, saka ko ihahalo yung 1/3 cup ng butter or margarine. Kahit alin dyan, pwede. Pwede rin dito yung lard or vegetable shortening. Ayan. So, imamasa lang natin siya for 15 minutes. Tapos, yung mga harina kasi, iba-iba yung absorption yan sa liquid. Yung akin, matakaw siya sa tubig, kaya konti lang yung dusting ko sa aking surface. Pero kung hindi matakaw sa tubig yung inyong harina, pwede nyong dagdagan yan hanggang sa 2 to 4 tablespoon or hanggang 1/3 cup. Depende sa absorption ng liquid ng harina ninyo. So, ang ginagawa ko pag nagmamasa, hinahagis-hagis ko siya and fold, basta hagis-hagis lang para mas madali siyang maging elastic at ma-form yung gluten. So, mapapansin nyo, habang minamasa nyo siya, nawawala na yung pagkamalagkit niya or madikit. Yan. Tapos, para malaman kung ready na yung inyong dough, kailangan yung mag-window pane test, at pag hindi na siya napuputol, ready na siya. So, ipapahinga lang natin ito sa isang bowl na may mantika for 1.5 hours or 1 hour, depende sa inyo kung gaano katagal yung gusto nyo. 1 hour yung minimum dito. So, after 1 hour, ganyan na yung itsura niya, at i-divide ko siya into 8 pieces or mas madami, depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo. So, ang ginawa ko dito, 8, tapos ifo-form lang natin sila into balls. Yan, ball. Yan, i-roll mo lang hanggang sa maging bilog. Tapos, i-cover natin siya at paalsahin for 1 to 2 hours. Tapos, habang umaalsa yan, gagawin natin yung ating butter garlic mixture. 1/2 cup ng melted butter or margarine. Tapos, isang itlog. Tapos, 2 tablespoon ng condensed milk. Tapos, maglalagay din tayo ng 3 tablespoons ng cream or milk. Kahit alin doon, pwede.
Tapos, imimix lang muna natin yan. Yan, halo lang hanggang sa mix. And then, maglalagay tayo ng 2 tablespoons ng garlic na hiniwa ng maliliit at 2 tablespoons ng parsley or scallions or yung dahon ng sibuyas. So, imix lang natin ng mabuti. Tapos, itatabi muna natin dahil gagawin natin yung ating cream cheese filling. Kailangan natin ng 200 grams ng cream cheese or yung isang pack ng cream cheese. Tapos, 2 to 3 tablespoons ng condensed milk or sugar. Kahit alin doon, pwede. Tapos, imix lang natin ng mabuti hanggang sa maging creamy na yung ating mixture. Ayan. Tapos, magdadagdag tayo ng 2 to 3 tablespoons ng cream or milk para hindi masyadong, ang tawag dito, para lumabnaw ng konti yung ating filling at hindi tayo mahirapan sa pagpapipe. Yan. Yan yung hinahanap natin. So, after 2 hours, dahil malamig yung panahon, after 2 hours sila nag-rise, yun ang itsura niya. So, maglalagay tayo ng egg wash at kailangan natin ng isang itlog at 2 tablespoons ng gatas. Imimix lang natin yan at yan yung ibabrush natin sa taas ng ating mga dough. Yan. I-brush lang natin para medyo mag-brown yung taas nila at medyo mag-iba yung kulay. So, gagamitin natin yung kawali at ipapainit natin on high heat for 3 minutes at maglalagay tayo ng metal rack sa loob. Pwede nyo ring i-bake ito sa oven. Ilalagay ko sa screen yung ating temperature. Tapos, ayan, iset nyo na sa medium-low heat pag isasalang nyo. Tapos, tatakpan natin at i-bake for 15 minutes. So, after 15 minutes, ganito na yung itsura ng ating mga buns. Yan, di ba? May browning sila kasi dahil sa egg wash. Tapos, pag malamig na yung inyong mga breads, i-cut nyo na. Ayan, dapat medyo naaangat nyo yung inyong mga cuts. Tapos, ilalagay na natin yung filling sa gaps. Yan. Yung ating cream cheese filling, yan yung ginawa natin kanina. Ilalagay lang natin. Gumamit lang ako dito ng roll bag. Tapos, yan. Ilalagay natin yung ating butter garlic mixture. Tapos, lulutuin ulit natin sa ating kawali or pwede nyong lutuin ulit sa oven. Tapos, 15 to 18 minutes yung pagluluto ng ating mga breads. Hihintayin lang natin silang maluto at pag naluto na, pwede na nating palamigin ng konti at pwede na yang i-serve. So, ayan, ready na ang ating no-bake Korean garlic cream cheese bread sa kawali. Sana ay nagustuhan nyo ang ating panibagong recipe at ang masasabi ko lang guys, sobrang sarap niya. Maghapon ko siyang ginawa, napagod ako, pero sulit na sulit ang pagod sa paggawa ng ating garlic cream cheese bread. Ayan, napakalambot ng ating bread at yung ating filling at yung garlic butter. The best yung combination. Kaya kung susubukan mo yung recipe na ito, wag mo kong kalimutang itag at ilagay yung ating hashtag na kawali serye ni Kumare. Ayan, maraming salamat sa panonood at sana ay nagustuhan mo ang ating panibagong video. At kung nagustuhan mo ang recipe na ito, please like this video at mag-subscribe ka na rin. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. Maraming salamat! Bye-bye!